Ngayon lang ako nag-English. Sa haba-haba ng ministry ko, ngayon lang. Unang-una, the context of our gospel reading, nilinaw ng Panginoong Yesus ang mga pagkain na nakakarumis sa pagkatao ng isang tao. Nilinaw niya yung mga pagkain, walang problema. Totoo naman yung sinabi niya. Kung titignan natin, pag kumain tayo, nabusog tayo, sigurado pag natunaw yan, itatapon natin yan sa kubeta. At pag naitapon na natin yon, ang mararamdaman natin, magaan na naman ang ating mga tiyan. Hindi kamukha ng mga bagay na lumalabas sa ating mga bibig. Halimbawa, yung pagmumura, paninirang tao, pag-iisip ng masama, yung inggit natin, yung paggagawa ng salita, yung kasinungalingan. Minsan, kapag binabanggit natin ito para lang sirain ang reputasyon ng isang tao, baka sa sayalang sandali matutuwa tayo dahil may nabiktima tayo. Pero kung hihimayin natin yan bago tayo matutulog, kung may konsyensya pa rin tayo, hindi ba't minsan, yung mga sinabi natin laban sa isang tao na walang kalaban-laban, hindi ko lang alam kung iilan sa mga tao ang may konsyensya pa para pag nilayan niya yung mga salitang binitawan niya sa isang taong walang kalaban-laban. Halimbawa na lamang po, pag nagsinungaling tayo halimbawa, hindi ba yung pagsisinungaling bago natin pakakawalan yung mga salitang yan, pag-iisipan natin, ano yung mga sasabihin natin sa mga taong gusto nating ikalat, sirain ang reputasyon ng isang tao. Siguradong nasa puso natin yan. At alam naman natin, kapag sinabi natin ito ng walang saysay o walang kabuluhan sa isang tao, baka tayong nagkwento nito, nasisiyahan tayo. Pero yung taong pinagkwentuhan natin, hindi ko lang alam kung nasisiyahan siya dahil alam mo naman kung yung tao ay nagsisinungaling o hindi. Kapag kasi nagsisinungaling ang tao, nauutal yan. Hindi niya alam kung ano yung idudugtong niya sa mga salitang sasabihin niya sa kanyang bibig. Pero pansinin po ninyo, kapag ang tao ay hindi naman sinungaling, diretso yung kanyang pananalita dahil malinaw sa kanyang isipan at malinis din sa puso niya yung mga bagay-bagay na hindi nakakarumi sa kanya. Minsan, dadalhin natin ito sa ating pagtulog. Nakokonsensya tayo. Yung puso natin para bang balisang-balisa. Bakit nababalisa ito? Ang pagkaalam ko kasi, ang puso ng tao, ito yung tinatawag nating konsyensya. Dito nagsasalita ang Diyos, dito ipinapamukha ng Diyos yung mga maling ginagawa natin. Ang tanong dito, iilan kaya sa ating mga Kristiyano ang may malalim na kamalayan bago natin sabihin sa ibang tao yung mga paninira na dapat nating ikasira ng isang tao. Bago po natin sabihin ito, ang magandang tingnan po natin, hindi kaya magandang tingnan yung sarili natin. Yung mga puso natin, baka may sariling problema ito, baka may bara ito, kaya nagiging problema natin, pinapasa natin sa iba, yung hindi naman nila ginagawa, tayo ang may kagagawan. Halimbawa na lamang po, sa parokya, halimbawa, mayroon akong isang alam na tao na hindi lang napasalamatan ng kanyang kura paroko dahil siya yung nag-effort sa piyesta, nagalit. Sa sobrang galit niya, hindi na siya nagsimba kung ano-ano yung mga salitang binatiwan niya para lang masira ang pare.
Sa sobrang inis niya siguro, ayaw niya nang magsimba dahil parang binaliwala siya ng pare. Sa palagay ko naman po, kung ganun lang po yung mga idadahilan natin para sirain ng obispo, pare, o sino-sinong naglilingkod sa simbahan, dala ng ating rivalry sa isa't isa, di kaya't magandang tingnan, bago tayo magpakawalanag sa salita, isipin muna natin, baka may problema din tayo. Sa halip na maaayos ang ating relasyon sa bawat isa, ang nangyayari, nagkakaroon ng watak-watak dahil sa makasalitang binibitawan natin. Kaya magnilay po tayo. Sa palagay ko naman, meron naman dalawang puso na dapat pwedeng gawing halimbawa. Sino ang dalawang pusong tinutukoy ko sa inyo? Unang-una, nariyan ang Sacred Heart of Jesus. Ano ang makikita natin sa sagradong puso ng ating Panginoong Yesus? Makikita dito ang nag-aapoy na pagmamahal at pagpapatawad ng Panginoong Yesus sa mga taong nagkakasala at parati nating nasusugatan at nagdurugo sa tuwing tayo ay nakakagawa ng kasalanan laban sa Kanya. Alam naman natin, ang kasalanan, ang siyang madalas sumisira ng relasyon sa atin, sa Diyos at sa kapwa-tao. Pangalawang puso na dapat nating tingnan ay ito, ang kalinis-linisang puso ni Maria. Ang puso ni Maria, malinis yan. Puro yan. Walang pagkukunwari yan. Kaya hindi barado yan. Hindi kamukha ng puso natin. Ang puso natin, barado ng kolesterol. Ano yung kolesterol na sinasabi ko dito? Yung mga ginagawa nating nagagawang kasalanan at nagiging relasyon natin na madalas sumisira sa ating kapwa-tao. Sana po mga ginigilog kapatid, kapag ganyan po ang ating nagiging reaksyon, ang ating nagiging relasyon, puro galit, ay wala tayong pagkakaiba sa mga Pariseo. Siguro magandang tingnan po natin, bago po tayo magpakawala, mag-isip ng masama sa kapwa-tao, ang magandang tingnan, magnilay po tayo, baka ang problema nasa atin at wala sa kanila.